ganun. Kung kapipinong na wala mo mas magkatagal para ipalo ka ng giling ang tapos ng upang ng ano, lululahan din na ano, tagtagin na ako, bang order panap di mana apa mau masuk Tuang lang lang mo si Answat loko natin wala suwat ang sila mo sa tawat ko kasi maliwuti na sa wadi pun di pelajar sa yang tamu tagum